Ano ba yan? Parang bigla akong nagutom. Ano kaya ang makain sa kusina? Gutom kaya. Tara, samahan niyo ako. Kunan natin yung talong na pinrito kanina na panghalo ko sa salad. Kunan natin. Gawa tayo ng, ano kaya pwede gawin dun? Scramble egg na may piritong talong. Okay? Masarap yun. Tara, sobrang gutom ko. Kita niyo kung paano ako kumain mamaya. Tara, samahan niyo ako. Doon tayo. Dadaan. Papunta sa kusina. Okay? Yala, bye. See you in the kitchen. Kakain tayo. Luluto pa pala tayo. Tapos kakain. Okay? Tara guys, samahan niyo ako. Ay, siya nga pala. Guys, tambay naman kayo dito sa bahay ko. Kahit 2-3 minuto lang. Para naman di masayang yung yung pinagkulay niya sa akin. Balato niya na sa akin, okay? Yung pagtambay niyo kahit 3 minuto lang, please. 3 minutes. 3 minutes lang. Kaya nga, please. Okay, tulungan po tayo. Yalla, see you in the kitchen. Naka-brown lang na. Naka-brown na lang pala. Yan na po, yung eggplant na ihahalo sa green salad. Eggplant with milk. Egg with eggplant. Atilita recipe. Ayaw niya maanak ay madurong. Lagyan mo asin. Tsaka pepper. Salt and pepper. Olive oil lagay. Konti lang. Kasi dati may oil na itong talong na ito. Olive oil. Lagay mo na. Ha? Lagay mo na. Omelette with eggplant. Wow. Scrambled egg with eggplant. Scrambled egg with eggplant. Luto na po yung eggplant. Saan po tayo? Ano kita? Nautulong tubo ko. Sarap magkamain.
Sabi niya butter lang. Hmm? Sabi niya butter lang. Pickles. Mag mag-oily din yun. No? Kaya nga. Ano? Okay na yun. Kunin mo yung sili, sarap. Hindi maanghang. Hindi. Medyo lang. As in gutom. Anghang. Huwag ko isagid sa bibig mo. Paano ko kainin? Huwag ko to isabig, aray. Isagin sa bibig ko. May sagid, oy. Sarap. Sarap pala kumain pag gutom na. Oh. Totoo, after gumot. Pasensya na po, sarap magkamay. Yung ang kaldero ko. Ano yun? Siya ba yun? Hindi ko alam. Kain muna kami ha.